karamdaman at kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline is 0939-904-0717. Of course, yung mga nasa Facebook, pwede kayo mag-message sa CMD Bicol or mismo sa aking personal Facebook, Melinda Wee. Hello kay Ma'am Arlene Jacob. Yan. So, calling all people na may mga problema sa kalusugan kung kayo po ay umiinom ng mga gamot pero andyan pa rin ang inyong mga sakit. Bumisita ka agad sa mga CMD Center para kayo po ay ma-advise kayo properly what's the best thing to do para kayo po ay ma-rejuvenate katulad ng mga napakadami natin na mga natulungan ng ating product. Kaya nga sinasabi natin, with our products, marami na nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. And of course, sa mga mga taga-Labo, Camarines Norte, magkakaroon po kayo ng gagawing free health consultation diyan sa CMD Center in Labo. Ayan, bukas na po yon. Tomorrow, February 7, 9 a.m. to 12 noon. Okay, take advantage mga taga-Labo o yung mga malalapit na bayan dyan. Pwede po kayo dyan. First come, first serve. CMD Center at Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. And of course, sa mga taga-Catanduanes, magkakaroon din kayo gagawing free health consultation ngayong darating na February 8. Diyan sa CMD Center, Now Wellness Center, diyan po yan sa Vera, Catanduanes. San Pedro, Vera, Catanduanes. Ngayong Saturday na yan. And sa mga taga Santo Domingo, Albay, magkakaroon po ng free health consultation. Gagawin po dyan sa CMD Center in Santo Domingo, Albay ngayong February 9, 8 a.m. to 3 p.m. Take advantage po mga taga Santo Domingo. And of course, dito sa Legazpi naman, ang gagawing free health consultation will be on February 15, 1-5. Opo. 9 a.m. to 4 p.m. Legazpi City po. Kita-kits po tayo niyan. So, and sa mga listeners natin, take advantage na makabisit sa mga CMD centers para mag-guide kayo properly what's the best thing to do with your health problem. And syempre, mga taga Camarines Norte, iikot uli ang inyong lingkod. Iikot tayo, nagkakonduct po tayo ng health symposium ngayong February 22, 9:30 a.m. at Yusel's Garden po. February 22, 9:30 a.m. Yusel's Garden sa Diego Linian Street, Barangay 7 in Daet. And the following day, andyan po ang inyong lingkod sa Labo Hills and Garden in Labo, Camarines Norte. Paano kayo maka-attend dito? Simple lang po, bili lang kayo ng isang 30 ml HCI CMD 6:30 syempre, with freelance na po yan. At marami kayong matututunan. Tuturuan namin kayo maging doktor sa inyong mga sarili. Kasi kung hindi kayo matututo ngayon, kailan? Pag dami yun ang gastos sa pagpapagamot. Prevention is always better than hospital bill. So yan po ang ating mga announcement muna. And of course, pala dyan sa DAET, free health consultation naman po talaga kayo dyan. Opo, free health consultation kayo. Magpunta lang sa CMD Center in DAET, okay? So, ulitin ko lang yung aking text hotline is 0939-904-0717. Kung magtatanong kayo ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. So yan, CMD, CBF at Cell Biojuice. And this is really a perfect combination. At meron tayo dito ngayon na nasubukan na rin ng mga tao. Ang galing niya talaga mag-detox
ng ating mga colon. We have the CR juice for people na hindi regular magdumi. Nako, delikado. Oo, kailangan malinis ang ating mga colon. Mas maganda ang pag-absorb ng nutrisyon kung malinis po ang ating mga colon. Hindi yung ang dami po dyan. Meron daw once a week na lang magdumi. Every other day o every every third day o fourth day. Delikado po. Alam niyo po, delikado kayo magkaroon ng colon cancer, colorectal cancer. Pwede kayo magkaroon ng almoranas. O, di ba? At saka hindi maganda, hindi kayo komportable kung kayo ay kargado ng mga toxins, mga basura na iniimbak pa yan sa katawan ninyo. So, we have the CR juice, Cell Rejuvenate Juice. Kailangan talagang maging malinis. And for people na mahilig sa kape na katulad ko, kung ang kape na iniinom nyo ay acidic, panahon na po palitan ng HCI coffee. And this is an alkaline coffee, okay? Now, for the meantime muna, ayun, nawala yung aking ipa-play. Ipa-play ko sa inyo. Ito, problema ng mga kalalakihan. Sabi nga, life begins at 40. Oo, naku, ang dami nyo na ganyan ang case ninyo. Kaya pakinggan natin, paano natulungan itong tao na to na desperado na pero natulungan ng ating produkto. Hello kay Mr. Arlindo Malubay, Musaka na Dudong. Yan, pakinggan natin isang kwento ng kagalingan. Paano natulungan ng ating produkto. Pakinggan po natin. Naka-record na yun. Ako po si Renante Ikayan dito po sa taga Dait Camarines Norte, isa pong owner ng upholstery shop. Tapos nasubukan ko po itong product na ito sa dami-dami ko nang pinuntahan na doktor, balik-balik. Ilan yung edad mo at yung mga sakit mo? Ang edad ko po ay 42 years old na po. Tapos yung sakit ko po ay ang dami kong nararamdaman na hindi ko maipaliwanag. Sige nga, Ang una, na-diagnose ako ng prostate enlargement, prostatitis infection, tapos kung ano-ano pang nararamdaman ko na taas yung uric acid. Tapos sa dami-dami ko na rin pong nagamit ng mga food supplement na sinusubukan ko ng mga naririnig ko po. Tapos dito ko lang nasubukan nung time na napadpad ako sa center ni Sir Boy dito sa Gigolin yan, na inganyo po akong mag-try. Pero hindi pa po ako nagpa-member no, nag-try po muna ako. Tapos nung nasubukan ko po yung CMD nga po at saka yung CBF po. Yun, doon ko nakaramdam ako ng kakaiba, parang may improvement sa akin within 1 week. Tapos, tinuloy-tuloy ko na po hanggang sa inabot na po ngayon ng mga almost 2 months na po ako nagagamit. Mga 3 months na nga yata. Pero, okay na yung nararamdaman ko. Balang nawala yung lagi kong iniinda na nasakit yung tubo ko. Dahil nga sa prostate, tapos hindi ako nakakatulog ng maayos. Tapos pati yung mga binti ko na masakit, yung talampakan. Ngayon, okay na. Parang normal na yung dati kong lakas ng kabataan ko pa. Nararamdaman ko ngayon. Kaya nakarating ako dito ngayon nung in-invite ako po dito ninyo, ma'am. Nagpursige talaga ako magpunta para malalaman ko pa kung paano pang mga ibang guide na magamit ko ng maayos yung products. So, anong masabi mo sa mga makakapakinig? Kaya nga po sa mga makapakinig, wala pong masama kung susubukan nyo para malaman nyo po kung ano ang epekto. Kasi hindi mo naman ipopromote kung hanggat hindi mo masusubukan kasi subok mo na talaga sa sarili mo. Kaya pwede kang nasasabi ko na itry nyo po. Ganun. Si Renante Ikayan po ng Dait Camarines Norte po. Ayan, salamat sir. Diba? Yung problema yan ng mga kalalakihan. Na sabi nga, kung hindi kayo naging maingat, pwedeng may mga problema na ang inyong mga prostate. Oo. At hindi lang yan. Siyempre, may iba pa kayong mga health problems. Taking our products, iba-ibang health problems sa inyong katawan ay pwede matulungan ng ating product. Kaya ito, isa uli, problema naman to ng mga kababaihan, karamihan. Marami ngayon may mga thyroid problems. So, pakinggan po natin.
Ako po si Cindy Rose from Ligao City, 35 years old, and nagtatrabaho po sa isang mall. Bali po, I am suffering illnesses, pero po nagpa-check po ako sa doktor kasi may nararamdaman po ako at dun ko po na-find out na mayroon po akong bukol sa lieg. So, ang sinabi po ng doktor ko is magpa-biopsy or magpa-ultrasound para ma-check kung ano po yung nandito sa lieg ko na bilog. So, ang ginawa ko, dahil syempre wala akong pera, so dahil ayaw ko din naman po ayaw ko din po meron akong yung wala akong panggastos, so ang tinry ko po yung CMD. So tinry ko siya for 5 months. Talagang siya na ang kasabay ko every day before mealtime. And then after, ang advice sa akin ng doktor is bumalik ako sa kanya. After 5 months na bumalik ako, na findings ng doktor na biglang nawala yung bilog sa liig ko. So ngayon, nung sinabi niya na nagtaka siya kung bakit nawala, instead na dapat lalaki siya, it's because nga kinonsider na toxic goiter na siya, and laking tulong or dahil doon sa CMD nawala yung bilog. It's so amazing na because of CMD and syempre CBF and then yung Power Trio talaga ang the best thing, the best or essentials para mas maging magaling ako. Ngayon, I am very much healthy, and then because of CMD, CBF, and then syempre Power Trio, yun ang nakapagpagaling sa akin. Para sa lahat, and ako, mag-a-advise ako para sa inyo na try and try. Walang masama if you try it. And then, para sa inyo, kayo din mismo ang magbe-benefit sa inyo in the end. Hanggang sa muli po, ako po si Cindy Rose from Batang, Ligao City, sales lady, gumaling sa CMD. Thank you. Ayan, actually ang dami natin mga ganyan na cases, thyroid problem. And also pala sa inyong lahat ha, kasi marami may anxiety ngayon, may depression. Oo, bakit may mga depression? Opo, una-una pag hindi na tayo sanay sa nahihirapan tayo, o di ba? Kaya ang dami mga ganyan na cases. Pero alam niyo ba, pag healthy ang isang tao, hindi ka basta-basta madidepress. Kaya kung may mga kakilala kayo, kapamilya kayo, na may anxiety, may mga depression, ganon, advice nyo, mag-take sila ng Power Trio. Pag lumakas ang ating katawan, laban tayo sa anuman ng mga problemang dumadaan sa atin at maiwasan yung pagbagsak ng kalusugan natin. At tandaan po natin that the best doctor to yourself is you. Okay, may mga cases tayong ganyan. At ito yung mga naiibang, may mga tayo na ganyan na cases. Kailangan lang talagang itama ang mga lifestyle at gagamit kayo ng ating Power Trio. At baka naman, meron kayo mga kilala mga epileptic. Oo. Kasi natry. Actually, hindi ko talaga nakuha na ng testimony. 2 o 3 na yan, epileptic. Talagang natulungan sila. Hindi na basta-basta gumagaling, natulungan niya ng ating product. Dumating ang time, wala nang atake. So, kung may mga kakilala kayong ganyan, kwentuhan nyo sa mga listeners natin, makwentuhan mo man lang yung may mga health problems na mag-visit sa CMD Center, nakatulong kayo in a way. Sa kwento pa lang, nakatulong kayo, okay? So, ulitin ko dyan sa Labo, CMD Center in Labo, free health consultation, gagawin po tomorrow ay ngayon, February 7, 9 a.m. to 12 noon po, ha? February 7, beside Lisaso Hospital. And dyan sa Santo Domingo, Albay,
ngayong darating na February 9. CMB Center in Santo Domingo, 8 a.m. to 3 p.m. At sa mga taga-Verac, sana nga makatawid talaga yung ano natin, yung ating taga-NAB. Yan na, si Nurse Earl ang mag-conduct ng free health consultation. Gagawin diyan sa CMB Center in Verac, Catanduanes, sa San Pedro, Verac, Catanduanes on February 8. Opo. Yan, sana okay yung kanilang biyahe by tomorrow. Kasi maulan-ulan dito ngayon. Okay? So anyway, sa mga taga-Legazpi naman, free health consultation ay gagawin sa Legazpi CMB Center, NAB Wellness Center in Legazpi, ngayong darating na February 15, 9 a.m. to 4 p.m. Yan, mga taga-Daet, ito na yung schedule natin ng Health Symposium ay gagawin po dyan sa Jusel's Garden sa Diego Liñan Street, Barangay 7 in Daet. Comes February 22, 9:30 a.m. Saturday po yan. And February 23, 9:30 a.m. Hills and Garden in Labo, Camarines Norte. So, ang bilis ng oras, ano? Ang bilis ng oras natin. Oo. So, banggitin ko lang. Itong mga CMB centers natin, kasi mapapakinggan din tayo sa Catbalogan hanggang Tacloban, Leyte. Oo. Sa mga taga Catbalogan, hanapin lang si CMB Center at 5391 second floor Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City at Top St. Therese Family Drugstore. Sa Tacloban, andyan po sa Santo Niño Street, Barangay 24, Reynas Building, Tacloban City, malapit sa Doctors Terminal. Sa Honest Store, Purok 4, Palanog, Kamalig Albay, care of Ma'am Star Gomez. Joanne Asaytuno, isang BHW sa Humapon, Legazpi City. Sa Giriba Sari-Sari Store, Purok 7, Kilikao, Daraga Albay. Diyan din sa si Ma'am Jocelyn Bilyen, kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon. Hello kay Dave Abel and Sir Nems Laura. So, dito na tayo sa mga ZMB centers and active distributors dito sa Bicol Region. Asa na nga yun? Oo, number 27. Pakinggan nyo na lang po. Sa Camarines Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Liñan Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Giselle's Garden. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa corner Lapak and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga. Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, near Seventh-day Adventist Church. Sa Purok 1, Barangay Tugus, Paracali, in front Tugus Elementary School. CMD Center at Purok 5, Barangay Motherlode, Jose Panganiban, near Kasarog Checkpoint. Sa Doctors Generic Pharmacy, Basud, Camarines Norte, Magel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte, King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte, Salvico Pharmacy in front Labo General Hospital, Helen Valenzuela in front Canoreco, Bato Balane, Lilian Salen, Arias General Merchandise, Purok 1, Barangay Bato Balane, Lolito Limpot, Purok 6, Larap, Jose Panganiban. Ma'am Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban. Susan Correa Abais at Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon. Meron din po sa Dry Goods Section near Three Sisters Carinderia. Sa Camarines Sur, hanapin lang si CMD Center at 36A, Barlen Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Door 3, Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Panday Street, Goa, Camarines Sur. Sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. CMD Center at second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atap JC Marketing. Sa L&L Building, Balalacor Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur. Katisasil, Binanuhan, Camarines Sur.
Sa Tito's Restaurant, Zone 1, Barangay San Antonio, Pili, Camarines Sur. Emilia Cabaltera, Pugay, Baaw, Camarines Sur. Sa RBJ Pharmacy, Poblacion, Ilawod, Ragay, near Ragay Central School. Sa Catanduanes, andyan si Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes, Helen Torrepalma, Rosalina Torrepalma, San Roque, Bato Catanduanes, Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysuran, Caramoran, Catanduanes, Salve Cabal, CMD Stocky Center or NAB Wellness Center, San Pedro, Vera Catanduanes, sa NAB Wellness Center at Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes, malapit sa Power Zone, Gasoline Station, Astor Crespino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes. Sa Masbate, CMD Stocky Center, at second floor, Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City in front, Banco de Oro. Aida Amor Cerillo, Interior, San Jacinto, Masbate, Juby Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Sa Jets Pharma Generics, Almero Street, Ibingay, Masbate in front, Barangay Hall. Ma'am Alice Amor, Prop 7, Bagumbayan, Masbate City. Sorsogon, Ma'am Rosemary Tarog, Makalaya, Castilla, Sorsogon. Jenilyn Mangampo, Purok 2, Inang Pilar, Sorsogon. Roger Obias, San Antonio, Pilar, Sorsogon. Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Nelita Abion, sa CMD Pharmacy, Comadcad, Casillas, Sorsogon. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Ma'am Annabel Makinyan at Danibel General Merchandise and Construction Supplies, Central Pilar, Sorsogon. CMD Office at Room 204, ACM Building, corner Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Ma'am Cora Espadilla, Balogo, Sorsogon City in front, Iglesia ni Cristo Chapel. Maria Jinky Hakilmo, Porok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Rosemary Haji, sa Haji Wellness Hub, St. Vincent Compound, Bibingkahan, Sorsogon City. Cheryl Apuli, sa JNC Store, Kilometro 25, San Vicente, Castilla, Sorsogon. Sa TGP Pharmacy, Magallanes, Sorsogon. Ma'am Sandra Mortega Frio, sa Botica, Whitison Street, Magallanes, Sorsogon. Ma'am Richelle Aicardo, CMD Stocky Center, Barangay Adobis, Kasiguran in front, Kasiguran Technical Vocational School. CMD Center at Father Gomez Street, Barangay San Pedro, Irusin, Sorsogon. First District of Albay, Mr. Remendes 156, Orbada Street, Purok 1, Barangay Tigbitiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, CNL Passes Building, Arellano Street, Tigbitiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo at second floor, Center Point Building at top 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Martel Neo, Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. M.A. Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Kagawad Army Battalion, Salvacion, Malilipot, Albay. Ma'am Michelle Biascas, CMD Stocky Center at AM Building, Magsaysay Avenue, corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. CMD Office at Purok 2, San Vicente, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Delia Kissing, Purok 4, Lidong, Santo Domingo. Kapitan Samson Bertumen, Nahapunan, Bakakay. Sa second district of Albay, siyempre yung aking center, CMD Stocky Center, now NAB Wellness Center at second floor, Room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front, LCC Supermarket, atap Denver's Computer Shop. Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo, Albay. Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo. Emilia Lianeta, Mancao, Rapo-Rapo. Rafael Esquilador, Morok-Burukan, Rapo-Rapo. Joanne Serrano, Bagabawan, Rapo-Rapo. Lourdes Busque, Purok 2, Bugtong, Rapo-Rapo. Sadas Cable Store, Purok
2 itbama nito. Toy Dahak, Toy General Merchandise, purok 3 itbama nito. Ma'am Josephine Racho, Balinad, Daraga Albay. Ma'am Rowena Neo at Avon Outlet. Lubianes Residence, number 14, P. Borgo Street, Ilawod, Daraga Albay. Ma'am Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo. Joy de Silbulos, purok 1, Kawayan, Manito. Alex Alejo, purok 5, Peña Francia, Daraga Albay. Eden Bardalo, purok 5, Barangay 1, EMS Bayo, Legazpi. Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkiruan, Legazpi. Emily Lisay, Zone 1, Anislag, Daraga Albay, in front Anislag Church. Sadel's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Ma'am Delia Mangampo, Gamawan, Daraga Albay. Nora Aison, Puro, Legazpi City. Marilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi. Concepcion Aguilar, Purok 2, Common, Kamalig. CMD Office at 2nd floor, Kamalig Market. Ma'am Delia Moral, Kagiba, Kamalig Albay. Sa Life Pharmacy, ground floor, Kamalig Market. Ma'am Lisa Olidana, Bakay Store Center, Daraga Albay. Milet Hiroy, Barangay 22, Binanuhan East, Legazpi. Ma'am Marinopre, Purok 4, Panoypoy, Kamalig Albay. Andyan si Ma'am Cindy Toledo Icardo sa Odell's Store, Bangkiruhan, Legazpi City. Sa 3rd District of Albay, Refugios Drugstore, Pantaw, Libon. Rexy Sardinas Store beside LBC, Ginubatan. Ami Canseco sa Boardwalk Service Center, Market Site, UWAS. Rosana Rehis, Care of Office sa Barangay Affairs sa munisipyo ng UWAS. CMD Office at 2nd floor sa Palicio Building sa Palicio Street, Basod, Pulangi. CMD Office at ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City. Mariel Sabasa, Badian, UWAS, Albay. Florentina Palacio, Ma'am Lydia Mayores, Purok 2, Sagaysay. Magiro. Ayun. Wait lang nga. Ano ba yung address? Purok 2, Sagaysay, Magiron, Ginobatan, Albay. And andyan din si Mr. Hilary Halde. So, 9 Days Street, Saban, UWAS, Albay. Okay? So, itong nagtatanong about doon na may bukol sa bituka. Magko-communicate ako sa iyo after ng aking program kasi 2 minutes na lang tayo. Oo, kung sa mga listeners natin, kung may tanong, ito yung aking text hotline, 0939-904-0717, 0939-904-0717. Ito si Ma'am Kat Ara. Kung makuha mo yung aking cellphone number, pwede kitang tawagan. Oo, ulitin ko lang, text hotline ko is 0939-904-0717. Ulitin ko, 0939-904-0717. O kaya doon kayo sa CMD Bicol para pwede kayo mag-message doon, or kung may mga latest laboratory result, pwede nyo picturean at isend po sa CMD Bicol. Dapat klaro yung picture, ha? Dahil ubos na yung ating oras, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po ay matugunan ang ating misyon to help restore the health of people, and hopefully someday mas maraming tao magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. Again, ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.